Kumusta mga kaibigan? Nasa Whaler channel ka na. Ngayon, ipapakita ko kung paano ayusin ang Discord kung naghang sa loading screen. Pumunta sa Task Manager, isara Discord, piliin ito, i-click End Task at subukang buksan ulit. Kung di gumana, hanapin at i-type ang Change Time sa search bar. I-click ang Change the Time and Date. Pumunta rito at tiyaking tama ang petsa at oras. Kung mali, hindi magbubukas ang Discord. Ayun, para ayusin, i-click lang ang Set Time Automatically. Kung naka-on na pero mali pa rin, tanggalin ang check, i-click Change at ilagay ang tamang data. Ayun. Pwede ring subukan ang Add or Remove Programs, i-type Discord at i-reinstall. Piliin Discord, i-click Uninstall, i-download at i-install ulit. Yun lang yun. Ako si Waller. Paalam sa lahat.